panalangin sa Panginoon at Diyos. Awa nawa tayong lahat ng ating makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayan din Kabilang po dito bilang nasisira po formation. Wala bang candy? Corona mo na lang.
morning lahat, sir, ma'am. Pakisecure lang po natin ating mga kagamitan like cellphones and wallets.